Nang mabautismuhan ako, na-realize ko na hindi pala nagtatangi ang Diyos. Dahil sa kabila ng karumihan ko noon, tinawag niya ako. Yung nga po yung pag-ibig na kailangan hindi ko naramdaman nung mula pagkabata pa ako. Dito po, sumibo sa puso ko yung pag-ibig na yan. Sabi ko, kakaiba ng samahan nito. Akala ko po dati ang buhay ng isang bakla ay walang kabuluhan. Laruan, libangan ng mga lalaki. Inabuso po ako, bata pa lang po ako. Kaya nadala ko siguro ito no, hanggang sa lumaki na ako. Nakala ko normal lang talaga yung ganitong sexual relationship with the same sex. Lahat ng karumihan ng bakla ay ginagawa ko. Then after a while, pumunta po ako ng Saudi. Doon po, na-born again ako. Nung bumalik po ako ng galing Saudi, tumuloy ako sa isang kaibigan ko. Tulad ko ring mga gay din. Doon, nakikita ko si Brad Relling. Nakikinig siya ng debate between INC and ang dating daan. Sabi, Robert, pakinggan mo to, oh. So, nung pinakinggan ko, ayun, tama yung sinasabi ni Brad Ellie. Tara, puntahan natin. So, 5 kaming pumunta doon. 5 kaming bakla. Nakakatawa dahil pumunta kami doon na kung ano, bilang bakla na naka-shorts, mabang buhok, mga sexy, yung ganun. Dumadalo kami ng pagkakatipon. Talagang nagagalak ng puso namin every time na, na nakikinig kami. So, nung umuwi ako ng probinsya, walang lokal. Dahil sa gusto kong makinig ng salita ng Diyos, bumalik ako sa pagka-born again ulit. Doon po, na-impluwensyahan nila ako na masama si Brad Ellie. Nagmumura. So, ibig sabihin, nadumihan ang isipan ko tungkol kay Brad Ellie. Pagbalik ko sa Maynila, nalaman ko po na nabautismuhan na pala ang 2 kaibigan ko. Kumupara na brainwash na ako ng pastor ko na masama si Brad Ellie. Naging taga-usig ako sa mga kaibigan ko. So may time nga na alam kong bawal na pagkain, hinahain ko talaga sa kanila. Tapos binabalikan ako ni Brad Relin, sabi niya, ikaw talaga, para kang demonyo. Alam mo naman mali yan, tapos papakain mo pa sa akin. Minsan, sinabihan ko siya na, alam mo Brad Relin, umalis ka na dyan. Mali yan ang dating daan. Tapos sinabihan niya ako, sige nga, magbigay ka nga ng isang dahilan. Isang dahilan lang, anong mali sa dating daan. Doon po natameme ako talaga, wala akong nasabi. Nung time na nag-iisip ako magpadoktrina, ang layon ko talaga ay humanap pa rin ng butas. Pumunta po ako sa lokal, mag-isa. Nagsulat ako ng mga tanong, ang dami. Sabi ko sa isip ko doon, sa worker ng lokal, sige, humanda ka. Nagdi-discuss si Brad Ellie ng paksa. Ang sabi niya, ito ang dapat niyong sundin, ang salita ng Diyos. Ang sabi ng Ama, isa lang ang pakikinggan. Ito ang sinisinta kong anak na siyang kinalulugdan ko. Siya ang inyong pakinggan. Doon nawala isa-isa yung mga questions ko. So, after ng first day, the following day talagang interesado na talaga ako. Salamat sa Diyos na buksan yung puso ko. At tinutuloy-tuloy ko po hanggang sa mabautismuhan ako. Nang mabautismuhan ako, na-realize ko na hindi pala nagtatangi ang Diyos. Dahil sa kabila ng karumihan ko noon, tinawag niya ako. Nilinis at hinango sa mga kalayawan.
Yung nga po yung pag-ibig na kailanman hindi ko naramdaman nung pagkabata pa ako. Dito po, sumibo sa puso ko yung pag-ibig na yan. Sabi ko, kakaiba ng samahan na ito. Tumutulong. Hindi naghihintay ng kapalit. Gaya ng ginagawa ng kapatid na Eli. Dito ko rin na-realize na nagkaroon pala ng kahulugan kapag nakakilala ka ng totoong katuwiran. Ayun nga po, salamat sa Diyos. Ako po ay isang mga awit na ngayon. Ako po si Brother Romer Belleser at ito po ang istorya ng aking pananampalataya.